Check. Wala na yata akong move ah. Oh. Ako sunod kapag natalo ka dyan. Oh, yan ah. Aba, nakalusot. Ano Kuya Jerry? Akala mo hindi ako makakalusot, no? Check ulit. Ayan. Yari ka. Mati na yan rin. Oo nga, no? Wala nang galaw. Sige na, talo na ako. Isang round pa. Akala ko ba ako na? George, mamaya ka na. Babawi pa ako. Hoy, andito pala kayong dalawa. Kanina ko pa kayo hinahanap. Pasensya na kagawad. Nagronda kami kanina ni George. Itong si Renz, nagyayang maglaro ng chess, kaya pinagbigyan ko na. Kayo talaga. Alam nyo naman na maraming tao sa barangay, di ba? Tapos, parelax-relax lang kayo dito. Ikaw naman kagawad. Ngayon lang naman to. Kayo talaga. Oh, kagawad. Mukhang bagong uniforme natin ngayon ah. Dapat lagi tayong kagalang-galang. Sandali lang kagawad. Ano bang meron sa barangay at maraming tao? May libreng bakuna ngayon at tuli. Ikaw, Renz, tuli ka na ba? Ano ba naman tanong niyang kagawad? Siyempre tuli na ako. Baka itong si George, hindi pa. Huwag mong sabihin, George, na hindi ka pa nabibinyagan. Oo, kuya. Ala, sige, pumunta ka doon sa barangay para mabinyagan na yung pagkalalaki mo. Oo nga George, bakit kasi hindi ka pa nagpatuloy noon? Natatakot kasi ako sa karayom, kuya. Ay, sus! Ang lit-lit lang noon. Para ka lang tinusok ng bubuyog. Eh, paano naman, kuya? Ang laki naman ng bubuyog. Ha? Bakit? Sino ba yung bubuyog? Si Jobel eh. Jubilee? Di ba si Jollibee yun? Ikaw talaga, George. Alam mo kung bakit ka hindi nagkakajowa? Bakit naman, kuya? Iyan magkahiwalay. Kaya kayo nagkakahiwalay eh. Si kuya naman. Tama na nga yan, puro kayo kalukuhan. Siya nga pala, mamayang hapon, dapat nasa barangay na kayo Bakit kagawad? Ano ba ang meron sa barangay? Aba, natural, magbabantay kayo. Anong babantayan namin doon, kagawad? Hindi naman kami security guard. Yung mga taong pumapasok sa barangay, yun ang babantayan nyo. Sa dami ng problema sa ating barangay, kinukulang tayo na nag-aasikaso sa kanila. Pwede kagawad, magronda na lang kami? Oo nga, kagawad. Balita nga namin, uso na naman dito sa barangay yung mga nakawan. Oo nga kagawad, uso na naman ang nakawan. Kanina lang yung chichirya at soft drinks ko, nasa tabi ko. Ngayon, wala na. Ay, pasensya na. Di pa kasi ako nagagahan. Sabi ko nga, Kagawad, di ba ang mga tanod dapat laging nasa barangay? Oo. Bakit? Eh ba't tong dalawang bukong na to, lagi ko silang nakikita dito araw-araw? Tignan yung dalawa. Hindi ba kayo nahihiya kay Manang Lisa? Paano naman kagawad? Ginagawan nyo kaming gwardiya dun sa barangay. Oo nga. oh, bakit mo naman nasabi yan Kuya Jerry? Eh paano? Maghapon kaming nakatayo sa pintuan ng barangay. Oo nga. Nakatayo lang naman pala kayo eh. Eh anong problema dun? Wala namang problema doon. Eh kaso, may nakapaskil pa sa amin na no ID, no entry. Oo nga. Bakit naman kasi meron pang ganong kagawad? Aba, siyempre. Para makilala namin kung sino-sino yung mga pumapasok sa barangay. Ha?
Di ba, ang mga pumupunta lang sa barangay, yung mga kumukuha lang ng sedula o ID, ba't hahanapan nyo pa? Basta, hindi sila pwedeng pumasok na walang ID. Kaya kayong dalawa, bumalik na kayo doon sa barangay. Marami ng taong nakapila doon. Ayaw na naming bumalik doon, kagawad. Oo nga! Bakit kasi ayaw nyo nang bumalik doon? Alam nyo naman na kailangan ko kayo sa barangay. Kasi, no coffee, no duty. Oo nga. Anak. Yun lang ba yung problema nyo? Dahil lang sa kape? Oo, kagawad. Nakikita nyo ba tong mata ko? Sa sobrang lalim, parang sungkan na. Lagi yata nauubos yung kape nyo sa barangay. Kaya pa dito mga tanod nyo, ayaw na magbantay. Hayaan nyo kagawad, mamaya dadaan ako sa barangay. Dahil yung ate ko may padalang kape galing abroad. Teka, Renz. Baka pwede dan mo muna sa bahay. Ako na lang magdadala sa barangay. Sige po. Anong pinag-uusapan nyo, kagawad? Siguro, balak mong iuwi yung kape dun sa bahay nyo. Aba, hindi ha. Kayong dalawa, tara na nga. Marami pa tayong gagawin sa barangay. Paano, Manang Lisa? Alis na kami. Sige po, kagawad. Renz, yung sinabi ko sa'yo, huwag mong kakalimutan. Sige po. Ano pang ginagawa nyo? Tara na!